O, 20. O, 20. O, 20. Pero di pinaskuhan. Ha? 480. Natay mo unta nga 500. Oh, ayun 20. Kuya. 480 o, ayun 20. Di ka 500 na. Ayan, kapot. Ayos ma. Pero tagpira iyo. Ha? Adi tag 20 lang na iyo. Merry Christmas. Ano tingin papalit? Ninapong ka mo? Nakaong ka ng marshmallow? Ninapong ka? Din. Uy, naku, very big. Thank you very much. Mablis lang kita. God bless you. Okay, medyo din baga nakakakuha no. Ikaw mo kabaraka, masisiminto ini. Ikaw mo baga ikaw mo pagkuhan, ikaw pagturaw, masisiminto ini. Di rin, kumbaga yan, sungkaan. Ay, wala ka mo. Pusta, makikitan man ito. Ayan ninyo. Maswag ka mo doy. Maswag. Guswag. Doon ninyo, adi. Bibi, kisan yung bibi. Ang bibi. Kisan bibi. Andi. Dong. Makisangkol. Sangkol naman. Bibi. Oy, timanak na hadlok. Hadlok yung bibi. Ropa. Hanan ko mapalagata kita. Oo, si bibi. Man? Siri. Ang bibi. Come. Man. Ano Ano na? yung opera? Yee! Hindi ka diniripis yan. Man, bibi. Come. Oo. Ano eh, pagpulputan. Bibi, hold ng bibi. Bibi. Dali na lang mga sakit na sana, ha? Badaw. Bibi. Dili. Kiss. Dili na po. Dapat na hold na lang, bibi. Hold. Uy. Ginitan, pinarutan nga palang. Uy. Badaw, ito nyo kalaksit mata. Uy, mapingagay yung atanan. Good morning. Today is December 26, 2023. Yan natin bubuhaton, malibot kita merkado. Manginginano kita itong mga tindahan, mga tsindahan. Kung damoy na may mga kwarta, mga kabataan, no? Pinahini lang kita at mga kabataan. Siyempre, bayan baga mabudol kita, ha? At masaring kanila na ito, tagunta para magdamo. Ito naman, nira. At ito na, naglilibot mga, ano? Hi! Ito, ano? Nagsha-shopping. Gabi na yan, dito at Tacloban, ha? Oo. Kumusta ang kita yan, ha? Kumusta ang kita? Baga ayaw ka na pagpupusin. Damo. Medium well lang. Rico na. Di, walang kita. Oh. Crisis. Crisis. Oh. Wala. Okay. Ayaw pagkita sa tiga. Merry Christmas, Angkay.
pigitahin niya ng mga kuhan, sigurado, damoy niya na ato ha. Hypermart. Makatigita Hypermart, ha? Pwede, ha? Baga, natamod tat camera, naawod. Wala na yan at pag lilibot-libuton, hindi niya tanawat. Op! Whoop, whoop! Op! Whoop! Hari kita magi Castle Home. O Castle Home. Oh, yan kay. Ay, San Roque. Ah, nangyay nila ka San Roque. Yes, Merry Christmas. Ang mga kunad to ha, mga legendary, mga umbaw. Oop, yan ni popcorn, parang. Oh, hypermart kita. Morning. Ang bulunta mo yan at nag-grocery. Daw ba nag-grocery yan na? Okay. Good morning. Ay, good day po. Ano yung mga kabataan niya na? Good morning. Okay. Merry Christmas. Kulang din yan mga kabataan. Marshmallow. Ano mga marshmallow? Ano yung marshmallow? Ayun. Thank you. Ano? Ano naman yun? Marshmallow. Gusto ko ini. Kaya kita ini. Marshmallow. Taong kami. Marasa ini. Jadi kita lihat dia Majianip pa. Masyado naman kita. Hindi magsashopping yan na. Kanang Pinaskuhan na no. Merry Christmas. Damo tira Pinaskuhan niya na no. Wow. Damo. Ngayon kadua nga marshmallow. Baga tigdaman lang. Tigdaman lang kita nga baga nag-crave yun nga. Wala ka di crave. Huh? Tuman? Damot nagsha-shopping yan na. Wow. Pengaga. Man, nasa rin pa ako. Damot may mga Pinaskuhan niya na. May mga
Napahabol. Party. Gino ko damot na sa shopping. Damon pinaskuhan ano? Damon yung pinaskuhan. Oh, good. Kita lotit man mamas ko era. Pasko. Pasko. Ay, ito yung mula, mamalayan. Pero ni Pinas ko ang kagabi, ako kulog. Damo. Naman suka. Pero man natag yung mga tanan. Wow. 100. Ha? Pero tagpera iyo. Ha? Adi tag 20 lang iyo. Merry Christmas. Ano tingin papalit? Nakawang ka mo? Nakawang ka ng marshmallow? Ninakawang ka? Hala, ganda mo ni Raporta. Namasko yara, namasko. Agli ko nagdawag akuhan. 529. Papakiawang ko yun, papanatag ko na era. Damo niya pinaskuhan, kakulap. Ha? Damo. Badaw? Ikaw damo niya pinaskuhan. Pero di pinaskuhan. Ha? 480. Tatay mo unta nga 500. Oh, alin 20. Kaya 480 oh, alin 20. Di ka 500 na. Yan, kapot. Merry Christmas. Ka 500 na yan. Damo na pinaskuhan. Ha? Damo. Ay, okay. Damo pinaskuhan. Oo, damo pinaskuhan niya na. Ano? Sa ketong nyo. Ala, agad. Damo pinaskuhan good naman oh. Oo. Ba, may dinakuan, sapatos. Nariti ba rin mga mulayan? Hindi baliwat, kahit mga bado. Kapay nga Pasko. Damo ko din pinaskuhan ni yan ano. Pato. May naman music. Merry Christmas na ka. Maganahatag ka? Aling marshmallow. Tamis. Kain ka. Oh, pa nagchinila. Sorry, nagchinila. Rico. Ikaw na nagchinila. Rico. Namas ko, charot. Damot ko kanya na mga kabataan ah. Marisira. Panira. Kukulong-kulong nga naman ko kakulong. Mauran. Tao mo pa siya balay. Nakadto na lako. Alagad. Sige. Ya, Merry Christmas. Teresa di Bayra. Klasmitan Maskom.
Only here at GNF. No? Merry Christmas. Kinain. Dami ng pinasuhan. Ha? Pera. Sobrang 500. Ulo, God, ikaw. Pera din yung pinasuhan. Kaya la. Balik ka, kayo ginuran ka kulop ano? Badaw? Maluya ano? Maluya? Dami itong ninom. Ano, amo itong sarod ng korta. Kita daw. Man. Ano, di lumaya. Pwede yan ikaw magtulo. Busog lang tayo ito. Mga 20. Mga 20. Mga 20. 20-20 lang na ya. Sunod taguro 1,000 ha. Oo. Ah, ma'am. Bakit dinamot may mga korte ng kabataan? Oh, hala. Nagbuyayaw pa. Yan ako din. Manila. Sai catering. Oo. Kaya kinimangod. Oo, manasay. Ito nalay, ito nalay. So amoy din kung ninit maruruya gano ha pag o ninit maruruya kayo pagkuhan lasagna. O para New Year, Roy. Order na ka mo. Premium baked lasagna. Ginawa mo ito paborito pa naman ha. Regular pan. 6 to 9 packs is only 600. Family pan is 10 to 12 packs, 900. Party pan, lagad 1 to. Oh, sana all may magdulong na tabalay. Mana? Ano, may pag-iisan na tiyo. Ano. Ada mo na itong tutukan tala. Oy, catering service yan ginawa na sa catering. Catering. Oh, didilay na loyola ito na Atubangan. Oh, atubangan ito na GNF. GNF, kaya ito bang eh. Oh, tibay. Merry Christmas. Oh, okay. Oh, ketika ka GNF man. Oh, kita. Oh. Kabaraka. Tonyo. Kabaraka Tonyo, masisiminto ito. Okay, ako nagpapasiminto. Malibot kita munisipyo. Toryo kay lanay. Pagamo lanay taton kanya na pagamahatag ay yung Kaliawan. Siyempre ato na Merry Christmas. Tigain ka. Hindi paulit na. Ngain. Pago ako eh. O pago. Ito muna ako sa loob. Din. Uy, naku, very big. Thank you very much. Mablis lang kita. Yes. God bless you. Kaya nagre-renosoryohon ka. Kanino ka pa to? Magmula San Miguel. Lupot ako dito. Okay, sige. Ingat tayo, ingat. Okay. God bless. Okay. Libot lang kita, plaza. Kaya tayo itong plaza. Amo lagi ako. Nagtitikaw sa'yo. Ha? Nagtitikaw sa'yo lagi apit plaza. Ay. Ha? Kumusta ang karisyon kagabi? Oo, kagabi ang Barangas nagkadahin Christmas party. Diri lang napulo ka tuig, sobra na. Pero mintig ito na darasan, ada permi di damay. Amphitheater. Oo. Libot. Tapos mauli na.
Libot na kita. O mauli na kita. At least kada dalaw may doon at baga. Nahimo nga kuan. Sila ano. Yan mga kuan kita oy. Makadagitan niyan di kanda kuan. Kanda Mandida. Mananapos kita kanda manapili. Siya man. Tala, good night, sweet dreams, mama, chup chup.